Yun mga idols, what's up po sa inyong lahat? At today, we will have a special feature para sa inyo. Nandito po tayo sa Kawasaki, Pangasinan, under Wheeltech. At ito po, meron silang kumpletong model ng mga 2024 Kawasaki Big Bikes. At bibigay ko sa inyo lahat yan, pati na rin ang presyo at yung kanilang specs and features. Kaya mga idols, tara, tingnan natin lahat po yan. Gaya nitong ating 2024 Ninja ZH2, napakaganda nito mga idols, super lupit Kung titingnan niyo po itong ating big bike na to, wow, solid. O, di ba? And siyempre, andito rin yung mga iba nating model. Meron tayong Versys 2024 ZX10R, meron din tayong ZX6R, at meron din tayong ZX25R 2024 model, plus yung ating bagong Eliminator. Kaya mga idols, kung gusto niyo pong bumili ng big bike Kawasaki, punta kayo dito sa Kawasaki Big Bikes Pangasinan. And mga idols, itong kagandahan po sa Kawasaki Big Bikes, lagi po na tayong binibigyan ng mga bagong update at model. Gaya nitong ating Ninja ZX10R 2024 model po ito. Ang kulay po nito, ang tawag nila dyan ay metallic graphite gray with metallic Diablo black. Napakatindi at napakaganda. Ang kanya pong engine displacement ay 998cc. Yan po ay merong 4-stroke inline 4 double overhead camshaft, liquid cooling na rin with a max power of 200 HP mga idol, ganun kalakas yan. At meron siyang maximum torque 114 Newton meters naman mga idols, kaya talagang pagdating sa performance, solid na solid to. Well, para naman sa ating fuel tank capacity, 17 liters po may kakarga natin dito. At meron tong total weight na 206 kilograms. Para naman sa kanyang presyo mga idol, ngayong 2024, SRP 999,800 pesos na po. At meron tayong 20% down payment, 276,990. Ang ating namang 24 months, 41,626 at 36 months, 30,517. So sa mga idols natin, pwede po kayo mag-apply via in-house financing or pwede rin po sa bank financing ninyo kung may mga bangko kayo, at syempre cash payment. Next model naman natin, itong napakaganda at bagong-bagong model update, Ninja ZX6R naman tayo mga idol. Siyempre kung meron tayong middleweight category, ito na po ang pinaka the best sa kanilang lahat. Well, nakikita naman po ninyo, ang lupit po ng kanyang bagong headlight design. And pareho rin po sila ng kulay ng ating ZX10R, metallic graphite gray with metallic Diablo black po. Well, ang ating engine specs naman, 636cc, inline 4 din po ito, double overhead camshaft with 6-speed transmission. Max power nito 122 HP at maximum torque 68 Newton meters.
Ang kanyang bigat ay 198 kilograms at fuel tank naman 17 liters. Ang kanyang presyo 2024, 707,000 pesos na po. At ating 20% down payment, 205,682, 24 months, 30,000 at 36 months, 22,368. Well, kung gusto nyo po ng super sports at talagang screaming yung kanyang exhaust sound, ito po ang perfect sa inyo mga idol. Pumupunit po talaga yung kanyang sound na yan. And para naman sa ating new 2024 model din, ZX25R. Yan po mga idol, bagong color din ito. Metallic silver with blue decals, napakaganda rin tong ating 2024 ZX25R na to, Special edition ito mga idol, kaya talagang solid at full feature na rin ito. With engine type naman po ito ng 250cc displacement, inline 4 din po ito mga idols, kaya talagang malakas, 16 valves, 6-speed transmission, may total weight naman po ito na 184 kilograms, fuel tank capacity na 15 liters, at of course yung max power nito, 43.58 HP, at meron tayong maximum torque, 21.2 Newton meters. Mga idol, sa seat height mo nito ay may sukat na 785mm. Kaya kaya niya pong i-rides to. Well, yung kanyang mga suspension, Showa brand po mga yan at yan po ay adjustable din. Ito pong ating CX25R SE, meron po itong quick shifter, dual channel ABS, traction control, at of course, yung kanyang assist and slipper clutch. Ang kanyang presyo po ngayon, 442,000 na at ang kanyang down payment, 126,914 at 36 months naman, 11,580. Well, kung gusto naman po ng supercharged engine, ito po ang ating 2024 model ZX2. Napakagwapo nito mga idols. Kita naman po ninyo. Ang kulay po na yan ay metallic carbon gray with ebony. And para naman sa ating engine type, 998cc displacement po ito. At meron itong inline 4, 16 valves, double overhead camshafts, 6-speed transmission. Max power nito 197.26 HP at maximum torque 137 Newton meters. Ang kanya pong total weight, 240 kilograms. Naka-supercharged po ang ating engine na to, 6-speed transmission. At of course, yung ating namang seat height, 830mm. Kaya mga idol, kung gusto nyo po ng super lakas na makina at talaga naman po, super ganda ng performance, ito pong bagay sa inyo. 2024 ZX2 mga idol. Loaded din po ito sa mga features. Meron tong assist slipper clutch, ABS, traction control, cornering ABS, meron itong launch control, at of course, full power at low power. Siyempre may riding modes din ito. Kaya mga idols, full pack po itong ating 2024 model na CH2 na ito mga idol. Siyempre nakita naman po ninyo yung kanyang exhaust pipe, Napakaganda niya at talagang super lakas din dahil ito po ay inline 4. Grabe ang ating screaming exhaust sound dyan. At yung ating seat height nga dito, ayan po 830mm. Kayang-kaya nyo pong i-rides ito mga idol. And para naman sa ating presyo, SRP 950,000 pesos na po ang ating bagong model na to. Down payment 20%, all-in na po ito, 263,972, 24 months 39,627 at 36 months 29,072 pesos. Gwapo talaga niyan, ZX2 natin And next model naman po natin, ang 2024 new model versus 1000 Special Edition. With 2024 new color, metallic graphite gray and metallic Diablo black. So ito po ay pareho ng kulay ng ating ZX10R at ZX6R. Sa models natin, ang ating engine type dito, total displacement 1043cc, inline 4 po ito, liquid cooling, fuel injection at of course 6-speed transmission. Max power nito 118.87 HP at max torque 102 Newton meters. Ang ating total weight po dito ay 253 kilograms at may fuel capacity ito na 21 liters. Ganong katindi yan mga idol. Well, para sa ating mga suspension, talagang quality yan. Electronic adjustable yan. At meron tayong equip na assist and slipper clutch, dual channel ABS, meron ditong Kawasaki traction control, power mode at syempre riding modes. At syempre meron din po itong equip na cruise control. Ang ating presyo ngayon, SRP 959,000 pesos, down payment 273,419 at 36 months 30,817. Kaya mga idols, kung gusto niyo po itong ating touring bike, available to dito sa Kawasaki, Pangasinan. And kung ang hanap po naman ay cruiser bike, meron tayong 2024 model Eliminator 450. Ito po ang ating standard version. Meron tong total displacement na 451cc at yan po ay naka 4-stroke parallel twin, double overhead camshaft, 8 valves at liquid cooling na rin. Siyempre meron tong 6-speed transmission. Ang kanyang max power 52 HP
plus maximum torque of 42.6 Newton meters. Ganyan kalakas yan mga idol. Ang ating total weight nito ay 176 kilograms at of course yung ating fuel capacity 13 liters po ang ating may kakarga dyan. And mga idol, sa nagustuhan ko rito yung kanyang seat height, may sukat po ito na 735 mm. Kaya sa mga average Filipino rider, may height na 5'1", 5'2", 5'3", 5'4". Aba, perfect po sa inyo mga idols. Kayang-kaya nyo i-ride to. Kahit po sa mga lady rider, okay din po ito. And kung gusto nyo bumili niyan, ang kagandahan dito, affordable yung presyo. SRP, 360,000 pesos ang ating babayaran. At syempre sa ating namang installment in-house, 20% down payment, 108,285. Aba, kayang-kaya nyo yan mga idols ha. 24 months, 15,880 at 36 months, 11,880. So sa mga idols natin, expressway legal to, legit at entry level from the cruiser bike segment ng ating Kawasaki. Napaka-forma din ng kanyang instrument panel at meron din itong equip na immobilizer, kaya talagang solid yan. At next model natin, ito naman kanilang special edition ng Eliminator. Ang kulay naman ito ay metallic spark black, napakaganda. At mas maporma to dahil special edition, meron tong headlight calling at meron din tong equip na USB charger port na yan po ay pwede nang dalhin natin kahit umuulan kasi yan po ay waterproof. Plus meron tayong front gaiters, yung kanyang rubber protection sa ating shock sa harapan. Kaya mga idols, itong ating special edition naman, kumpleto rin to sa mga gandang features na gusto natin. Meron tong assistant sniffer clutch at dual channel ABS. At yung kanyang instrument panel, yan po ay fully digital with Kawasaki Radiology app. Yan po yung ating Bluetooth connection. So meron tayong dual channel ABS kaya solid ang ating stopping power dito. And para sa ating seat height na 735 mm, aba, solid na solid to. With a total weight naman na 176 kg, pwedeng-pwede yan sa inyo mga idols. Ang ating presyo para sa ating special edition ay 380,000 pesos. Down payment ito, 114,112. 24 months, 16,707 at 36 months, 12,485. Kaya mga idols, ang ating lahat ng 2024 model from Kawasaki Big Bikes, dito po available sa Big Bikes Pangasinan. At kung gusto nyo bumili niyan, pwede nyo ako i-PM sa ating FB page, Boyet Salabarria. Again, supportahan nyo ako dyan, like and follow nyo yung ating FB page. At sa mga idols natin na OFW, yung marami po nag-text po sa atin, nag-PPM, mga seaman, mga OFW. Again, kung gusto nyo pong bumili kahit nasa abroad pa kayo, PM nyo lang ako, makakakuha po kayo ng units ninyo mga idol. Again, subscribe kayo sa ating channel at like and follow nyo ang ating FB page. Right safe po sa inyong lahat mga idols at thank you po.